So magandang kitang. Yan, pwede na lahat yan. Magkano? Pwede na lahat. 120? Dos. Ayaw pumayag. 220. Okay, mother yan. Yan po yung mga sariwang isang kitang na mabibili po at may lapo-lapo rin po. 260. 260 sa per kilo, no, ng mga presyuhan. At meron siyang isang parrot fish. Kaya, 180. Magkano? 180 ngayon sa per kilo, no? Medyo... O yun, pag vlogger uli, mas mababa ang presyo. De, joke lang. So, ang tiyabeta po natin dito ay 140 na kilo. 200 pesos sa mga tuna pa rin po, no? So, hindi po nagkakalayo ang presyo mula kahapon hanggang ngayon ay 200 pesos pa rin ang kanyang kilo. Ano, bossing, tulingan mo? 200 po ang tulingan. Mga pusit sa halagang 280 na per kilo. At yung mga tiyabeta po natin dito ay 150 per kilo. Ang pusit lumot po natin ay 320. Paano pag nilagyan mo asin, lasa na? Pitchin. Ba talaga, Boss Mayeng, oh? Kahit mga mahal yung bangus ko, bumibili pa rin mga suki. Siyempre, mga suki mo yan eh. Sigurado dahil pinupunta ka at pinipilaan ka dito, di ba? Isang piraso po ay 25 pesos. So dito po yung pusit lumot na malalaki ay 280. 280 sa per kilo. Yan po ay malalaking mga pusit, no, na inyo pong mabibili rito. Magkano po yung hipon? 300 ang per kilo. So 300 ang per kilo ng mga hipon po dito na mabibili. Magkano naman isang ano niya? Magkano kilo? Buwan lang. Buwan. 150 sa buwan. Yung mga bangus pandaing? 110 ang kilo. 110? Oh. 110 ang per kilo ng mga bangus pandaing, no? Boss, magkano presyo? 150 lang dyan. 150 po sa per kilo ng mga galunggong dito. So, yun pa rin yung mga na-update natin, no? Kagaya lang din ng kahapon. At yun pa rin ang mga latag na mabibili po sa Malabon Fish Market. Pusit, kalawa. Isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-update ng panibagong update dito po sa Malabon. So, alamin natin yung kanilang mga bentahan o mga laman dagat na mabibili. So makikita naman natin kung ano po yung nilalatag nila at may update po natin sa ating pagbablog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Kaya Rami, shoutout sa'yo. Shoutout po. Good morning sa'yo, ha. Good morning po sa inyo lahat. Ayan, shoutout. Ingat palagi, ha. Oo. So, abante na tayo kay Romy at mag-update na tayo sa mga latagan nila. Suporta kay Boss Lando. Yun, salamat po. Kaya Romy. So, pasadahan natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market para sa panibagong update sa ating mga masugid na manonood at sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando. Presyo po dito ng mga tilapiyang Pampanga. Ito pa rin po yung mga latag nila na inyong mabibili, no? So 100 pesos pa rin po ang presyo ng kanilang tilapiyang Pampanga. Fresh na fresh po at buhay na mga tilapia. So magandang kitang. Yan, pwede na lahat yan. Magkano? Pwede na lahat. 120? Dos. Ayaw pumayag. 220. Okay, mother yan. Yan po yung mga sariwang isang kitang na mabibili po at may lapo-lapo rin po. 260. 260 sa per kilo, no, ng mga presyuhan. At meron siyang isang parrot fish. Kaya, 180. Magkano? 180 ngayon sa per kilo, no? Medyo... O yun, pag vlogger uli, mas mababa ang presyo. De, joke lang. So ito yung tuna po nila sa halagang 200 pesos na kilo. Yan po yung mga latag po dito, no? So meron na tayong nakitang mga
mga parrot fish na mabibili. Ayan. So, abante na tayo at sa mga latagan po na inyong mabibili o mapipili sa Malabon Fish Market. Tumpukan 100 pesos sa mga bangus pandaing, mga galunggong. $200 ang kilo. Eh, yung pusit mo magkano? 300 lang. Magkano kilo? 300 pesos sa mga pusit, no? Tambakol o gulyasan. Mga 50 pesos na tumpukan, ayan. Mga 50 po na inyong mabibili sa Malabon Fish Market, mga tumpukan po ng isda. So, ang tiyabeta po natin dito ay 140 na kilo. 200 pesos sa mga tuna pa rin po, no? So, hindi po nagkakalayo ang presyo mula kahapon hanggang ngayon ay 200 pesos pa rin ang kanyang kilo. So ito na po yung mga nakikita natin mga latagan na bentahan po nila dito sa mga galunggong ay 50 pesos na tumpok. So yan pa rin yung mga latag na ating pong naia-update sa Malabon Fish Market, no? So magkano bossing tulingan mo? 200 po ang tulingan. So madalang pa rin po yung mga pusit na latagan dito sa Malabon, no? So dito 280 po yung kilo ng mga big size na hipon. Diyan, 270, bustado. Ayun, 270 pwede pong ibigay dito, no? Yan po yung kilo ng hipon. Oy, dito namin ka tatloy. Aladi, thank you, salamat. Update pa tayo sa iba pang mga latagan na ating makikita, no? Ito yung mga bit-bit na ginagawang meatballs. 50 lang, 50 50. lang po ito? O 50 pesos lang po, makakapag-meatballs na po kayo, no? Kaya lang gagawin nyo po na himayin at makagawa kayo ng bola-bola. 50 pesos lang po yan. Mga pusit sa halagang 280 na per kilo. At yung mga tiyabeta po natin dito ay 150 per kilo. Ang pusit lumot po natin ay 320. 240 sa mga hipon, no? So yan po yung mga latag po nila na ating pong ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbablog para malaman ng ating mga kababayan o masugid na manonood ang ating mga ipinapakitang presyo dito sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. Puset. Ay, try ka no? Magkano kilo? 300. 300 pesos. So 300 pesos sa kilo naman po dito ng hipon. Salamat. So dito tayo kay Boss Maeng. Shout out sa iyo, Boss Maeng. Good morning, good morning. Daming order sa iyo. So kilo pa rin ng bangus mo 120. Bangus dagupan. Tapos meron siyang 50 pesos isang piraso. Sigurado, sure na walang lasa. Eh, paano pag nilagay mo asin, may lasa na? Pitchin. Ito talaga, Boss Maeng, oh. Kahit mga mahal yung bangus ko, bumibili pa rin mga suki. Siyempre, mga suki mo yan eh. Sigurado dahil pinupunta ka at pinipilaan ka dito, di ba? Boss Maeng, salamat ha. Thank you. Dito po. Ayan, 320 sa mga kilo ng hipon. Ang lalaki, oh. Shout out sa'yo, Boy Putik. Ano naman masasabi mo? Naninira ng bangus. Maeng, tinira ka na naman ng ampon mo. Si Boy Putik.
Wala ka palang bilang, boy putik. Nalapitan kita dyan. Pinabomba na taong ng 30 na lang. 30 na lang ito. Nagkabombahan ng mga tahong, no? Ito, malinis na. Yun po yung mga latag po nilang tahong dito, no? Nagpa-picture ka kay Kuya Romy, ha? Kasabay sana ako, eh. Kaya ina-picture tayo. Siya na ganun. Kaya sa akin. Sikat na yun si Kuya Romy. Magkano posit lumot? Ay, ano posit kalawang? Nalumot tuloy ako, ha? 180 ang per kilo. Per piraso po dito ng mga bangus. Ayan po, 40 pesos na isang piraso. At update pa tayo dito sa bandang ibaba, no? So, talagang mga presyo ngayon ay medyo mataas ang ibang galawan ng mga seafoods, no? So, sa mga prutas, ito po yung mga presyo na mabibili at 70 pesos kalahating kilo ng mga ubas natin dito, no? Bayabas na big size, ito. Isang piraso po ay 25 pesos. Papaya, tumpok, 50 pesos. At mga avocado, 90 pesos kilo. Hilaw pong mga mangga ay 60 pesos kilo. So dito tayo sa iba pang mga latag na atin pong makikita at may update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mga hipon pa rin ang latest na ating pong mga nakikita, no, na mabibili po rito. So 80 pesos kilo po dito ng tahong, 50 pesos naman po dito sa kabila. At ito po yung laman na napakataba po, no. So mga tawilis po natin dito ay tumpok 50 pesos lahat. Ayun, sariwa po mga tawilis, no. So yan po yung mga update natin sa kanilang latagan. Dito tayo sa mga hipon naman. Ito. Tapos mga big size, no? Dito big size na hipon. Ito po yung mga saktuan lang po, mga laki. Magkano kilo dito? 240. Sa kabila po. 320. Ayun, 320 po yung presyo. Salamat po. So, update pa tayo dito sa kahabaan ng Malabon Fish Market at sa mga ina-update natin, no. Latest na latest at dagsa pa rin ang mga hipon na ating pong pinapakita sa ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito 250 hipon, 300 ang per kilo. Dito tayo kay Kuya Ricky sa mga presyohan, no. Good morning po. So dito 180 isang piraso ng bangos. Mga tumpukan. Ang tilapia po magkano? Tilapia, 140 kilo. 140 po ang kilo, no, tilapiang Pampanga. Yung bangos, 260. Mataas pa rin, no, Kuya Ricky, no. 260 pa rin ang kilo. Tapos yung salmon, Salmon, 180 pa rin. ayun, 180 pa rin po ang kilo, no. Sa mga tumpukan po ay 100 pesos po mga bangus pandaing. Ayan, yan po yung update natin sa kanyang latag. Latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat po. Shoutout po, good morning. So, yung ang mga ina-update natin sa kanila mga latag na mabibili ay murang presyo, 100 pesos na tumpok. Kaya lang ang presyohan po ng bangus ang kilo ay 260 sa mga presyohan. So, dito 1/4 15, 60 pesos na kilo sa mga kamatis. Ayan. Pwedeng-pwede nyo ibigay sa kapitbahay. Kapag gustong magluto ng sinigang, ayan, maibibigay nyo po yan. Ayan, 2 pieces naman po sa mga pipino. 25 pesos. Dito per kilo ng mga tilapia, no? 80 pesos na kilo. Kilo po yan ng tilapia ang Pampanga. As hipon na naman po ang ating nakita, oh. Puro hipon, no? Yung mga latagan nila, ang dami. So, tinda niya ngayon ay saging. Yan po yung kilo. 80 pesos at mangga, no? Sa mangga po ay 80 pesos na per kilo.
70 pesos kilo ng mga saging. So dito po yung pusit lumot na malalaki ay 280. 280 sa per kilo. Yan po ay malalaking mga pusit no na inyo pong mabibili rito. Magkano po yung hipon? 300 ang per kilo. So 300 ang per kilo ng mga hipon po dito na mabibili. Salamat po. Kay Jerry, mamaya na lang pa pag ana. Salamat po. So ito po yung mga ina-update natin, no? Tilapia pa rin ang mga latest. Ito po 280 mga big size na hipon. Magkano tumpok mo lodi ng tilapia mo? Para sa'yo, sandaan na. 100 pesos. Ang sarap magpangat pag ganitong kalalaki, no? Plastic yan. Ayan po, 100 pesos sa tumpok ng mga tilapia. Tapos per kilo 100 pesos. Ayan, no? Mga buhay po yan na inyo pong mabibili, no? So yan pa rin po yung nakikita at na-update natin sa mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito naman sa ating pagbablog, dito naman ang mga latagan, ito meron po tayo dito nakita mga tilapiyang Batangas sa latagan. So ganyan lang po yung mga size na ating nakikita, no? So walang big size na tilapiyang Batangas. Te, magkano kilo? 120. Parehas lang po, no? So, yan po yung price update. At 320 rin po dito yung hipon. Wala si Agustin, ah. Di tinda. So, ito po yung mga in-update natin na presyo ng tilapiyang Batangas. So, dito tayo. Buhay na mga tilapiyang Pampanga. 100 pesos pa rin po ang kilo. So, dagsa pa rin yung mga tilapia na mga hinango nila. Puro buhay po yan, no? So, yan po yung mga presyo na mga inilalatag nila. 100 pesos na kilo. Shoutout sa'yo, Agustin. Ano latag mo? Gumagalaw pa. Oo nga eh. So yan po yung presyo ng tilapiyang Pampanga. At dito tayo sa tilapiyang Pampanga pa rin. So ito na naman po, puro tilapia. Ang dagsa at hipon. Ang mga presyohan ay 100 pesos na per kilo. So shout out, geng geng. Shout out sa iyo, pati sa tatay, shout out, gumengeng ka na rin. Shout out. Kasama mo pala si Willie Garte. Kita mo? Isa pa, geng geng, shout out. Iyon. Geng geng, salamat. So ang dami no na ating pong mga ina-update dito ng mga tilapiyang Pampanga. So dagsa ang kanilang mga tilapia. Chabeta. At mga pandaing na bangus, 100 pesos ang kilo at 300 pesos sa mga hipon, no? So ang mga hipon ay naglalaro lamang po sa mga presyo ng 280 at 200 at 300, no? At 280 na per kilo. So, yan po yung mga laro ng presyo ng mga hipon na mabibili sa Malabon Fish Market. Ito, mga latag. Ayan. Galunggong. Magkano naman isang ano niya? Magkano kilo? Buwan lang. Buwan. 150 sa buwan. Eh, yung mga bangus pandaing. 110 ang kilo. 110? Oh. 110 ang per kilo ng mga bangus pandaing, no? Tapos tumpukan po ng mga chabeta na mabibili. Ayan. Mga chabeta na latagan. Yan po ay maraming mga latagan dito. 100 pesos na tinumpok na isdang chabeta. Ito tawag sa probinsya, no? Bilong-bilong.
At yung mga hipon 320. 300 pesos na kilo. Shout out sa'yo. Lang tinda? Ayan. Bukas. So yan po yung presyo ng mga latag ng hipon. 50 pesos sa mga tumpukan po ng mga salinyasi. Ano isda yan? Galunggong. Boss, magkano presyo? 150 lang dyan. 150 po sa per kilo ng mga galunggong dito. So yun pa rin yung mga na-update natin, no? Kagaya lang din ng kahapon. At yun pa rin ang mga latag na mabibili po sa Malabon Fish Market. Pusit, kalawang, 150 rin sa per kilo. Ayan, mga latag, no, na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. So, mura yung galunggong, 150 ang per kilo. Shoutout sa'yo, Don Ramon. Talakitok niya ay 180 per kilo. So, yun na po ang ating mga nai-update dito po sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag, no? So, shoutout sa'yo, Tinong. Ngayon lang ito nakita. Shoutout sa'yo. Ngayon ang tumugpa pala. Nasaan na si Onse? Si Onse naman nang wala. Shoutout sa'yo, Boss Onse. Walang mga tinitigang na. Wala. Nasi pa sa 11 ngayon. Wala pala. Ito mga galunggong tumpok 100 pesos. 100 lang sa damuhan. Kahit man napakamahal ng isda. Oo nga eh. Ano te? Natagtayan na lang kita. Marami may dagdag pa rin. So update natin yung baha. So ang baha po dito sa Malabon Fish Market ay maliit na at may konting paghupa dito po. Pero pumapasok po yung galing sa loob ng Malabon Fish Port. Ito po yan. So ang laki po ng tubig dito ay madaling araw. Ito po pumapasok dito sa loob ng Malabon Fish Market galing po sa loob ng Fish Port ay yan po ay tira-tira na lamang po na tubig. No, so hindi na po apaw yung likuran na sinabi nating hidden falls ng Malabon. So ayan po, pumapasok lang po siya pero hindi na po siya palaki ang tubig. Ibig sabihin po madaling araw pa lang po ay lumaki na. So paliit na po siya at pumapasok na po yung mga naiwang tubig sa loob ng fish port. So ito po yung kahabaan ng FC Villa. Ito po yan. So maliit na po ang tubig. Ayan. Maliit na po, no? Kaya passable po ang mga sasakyan at sa mga gustong pumunta o mamili rito ay okay na po ang lugar at passable na passable po. At dito rin po sa Estrella Street, ayan po, nakita nyo naman po sa aking vlog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market at sa mga viewers po natin na laging nagtatanong kung okay na ba ang Malabon. So okay na po, no? So shout out po sa inyong lahat at lagi po tayo mag-iingat. At sa mga vendor na masisipag, shout out po sa inyong lahat at nakakapagbigay kayo ng mga murang presyo sa mga mamimili. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.